Napictura mo. Hindi kumagat pa lang. Tinira ko na. Burka. Ito big video. Oh, hindi ka tigdag lang. Manipod dito baba. Oh. Pagkawikas pa langaw. Oh, nagikiigis pa eh. Napictura mo. Hindi kumagat pa lang. Tinira ko na. Burka. Ito big video. Oh, hindi ka tigdag lang. Manipod dito baba. Oh. Pagkawikas pa langaw. Oh, nagikiigis pa eh. Napictura mo. Hindi kumagat pa lang. Tinira ko na. Burka. Ito big video. Oh, hindi ka tigdag lang. Manipod dito baba. Oh. Pagkawikas pa langaw. Oh, nagikiigis pa eh. Kasama